Mga mothers, huwag sisisihin ang COVID-19 kapag naantala ang pag-aaral ng mga bata dahil may mga paraan naman. Ang pag-uusapan natin ay ang standard format ng Indo-Arabic numeral. Pero kailangan natin pag-aralan muna ang place value. Bawat place o lugar ng digit ay may katumbas. Gaya itong numeral na ito, merong 3 digit. Sa number na ito, merong 6 na digit. The arrow will point to the rightmost digit called ones. The arrow now points to the tens digit. Now the arrow points to the hundreds digit. The arrow now points to the higher place value called thousands. The next higher place value is the 10,000s. At ang susunod ay ang tinatawag nating 100,000s. Kaya nyo na bang basahin ang kahulugan nito? 654,321. Uulitin ko, 654,321. Tandaan, ang unang kama mula sa kanan ay tinatawag nating thousands. Mga bata, magbibigay ako ng number word at kayo naman ay magsusulat ng standard form ng Indo-Arabic numeral. Kagaya nito. Pag sinabi kong 2, kayo naman ang magsusulat ng ganito. Ito ang magiging sagot. Are you ready, class? Write in standard form. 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 Write in standard form.
Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. Write in standard form. At yan, nagtatapos ang ating lesson for today. Huwag kalimutan mag-subscribe para mas madami tayong matututunan sa ating lesson tinatawag nating mathematics.